Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Bigla
din ako sa bahay. Ako'y mananglangin, ako'y nagsisi, ubus ang lalim, ako'y nandun. Ako'y nagtatag tatlong lalaki, tumaman pa sa aking palengke. Pero misis ko, hindi man ako, kinarati niya ako, pasag-pasag ng ko. Dahil ko ay gagaling pala siya sa level ko. Kaya at sipa na isang bulak sa pula ko. Dati rin pala siyang tiyapyo sa gido. Sa sobrang galing ng misis ko, bali-bali malaw ko. Ang perang dapat sana ako naglalakot. Nagkikakayagan ibon niyo, kaya't nagsigas ang dalig ko. Dahil nasugal na pamato ko. Kaya kayong mga sapuero, tumatangan sa pinagdito. Walang sinong parang babuhay para sa lamang. Walang sinong parang mamatay para sa sarili lamang. Dahilan may pananagutan sa isa't isa. Tayong ating tinipon, Diyos ng makapiling lamang. Walang sinong parang babuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon, Diyos ng makapiling lamang. Tignan Diyos ang aking buhay. Ikaw at ko tanging andun
Gagamuan kang nilanggas kung hindi ko nagmamahal. Sino ako? Dahil ko wala akong sila. Lahat tao ay mayroon kamay. Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Hello mga manoy, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw po ng linggo, February 21, ang kulit ni Bray. Meron tayong mga shoutout ngayon mga manay at simulan natin. Ilang piraso lang to. Sabi ni Ma'am Lita Pulido, halo-halo ata kinakakain ni Rian pagkatapos kanta. Nasermonan tuloy ni Ma'am Emma. Dapat ingatan ni Rian ang boses niya. Kung minsan naman malamig na soft drink iniinom niya. Ingat-ingat lagi. Shoutout sa iyo. Shoutout po sa inyo lahat. Okay, maraming salamat din po sa iyo, Ma'am Lita Pulido, and shoutout din po sa inyo. May karugtong siya. Kumbaga mula kay Ma'am Lita Pulido ulit. Mausap na Rian yung jumper shot na binili sa Baclaran sa ibang kahapon. Bagay na bagay sa kanya. Shoutout po! Maraming salamat po. Actually po, hindi po yan yung binili kong jumper short. Hindi po yan yung binili kong jumper short kay Rian. At yung jumper short na binili ko kay Rian ay iahatid ko pa lang po bukas. Yan, okay? Bukas ko pa lang po iahatid. Bray, tumigil ka! Ang kulit mo eh! Okay, next. Sabi naman ni Sir Florante Marcelino, pa-shoutout Sir Hilbal sa taga Bagong Bayan, Botas City. Kay Irene Tolentino, may pinababati si Sir Florante Marcelino. Ma'am Irene Tolentino, shoutout daw po sabi sa inyo sabi ni Sir Florante Marcelino. Yan daw po sa Bagong Bayan na Botas City. Pagbati ay galing kay Sir Florante Marcelino para kay Ma'am Irene Tolentino. Ayan, okay. Next. Ang kulit mo talaga, Bray. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, hi, hello, hi po Sir Hilbal, bagay na bagay sa kanya kahit anong suotin. Kasi matangkad siya. Ganda pa ng body figure ni Rian. Shoutout po kay Ma'am Julie Martinez. At sa lahat ng mga sponsor ni Rian, God bless you all, ingat-ingat and palagi. Hi din po kay Bray at si Bray, ayan to si Bray, hi daw sa'yo, sabi ni Ma'am Patricia Dublin. Okay, maraming salamat sa'yo, Ma'am Patricia Dublin. Okay, next. Ulit mo, Bray. Sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, good evening po Kuya Hilbal, kumusta na po? Pa-shoutout naman po kami dito sa San Carlos City, Pangasinan. Salamat po Kuya Hilbal. Maraming salamat po Ma'am Alicia Aguilar. And shoutout po sa lahat po ng mga taga Pangasinan, lalong-lalo po dyan sa San Carlos City, sa pamilya ni Ma'am Alicia Aguilar. Yan. Shoutout po sa inyo lahat and ingat-ingat po tayo mga manay. Okay, next. Ang gulo mo talaga, Bray. Sabi naman ni Ma'am Pinas Selmaro, Sir Him, salamat sa walang sawang pag-abay sa idol naming si Bibinit Rian alias Yang Yang. Yan. Okay, shoutout po. Ayan, maraming salamat po Ma'am Pinas Selmaro. Shoutout din po sa inyong lahat yan. Ingat-ingat po kayo. Okay, next. Ayun. Ang gandun lang palang ating pa-shoutout mga manay. Ito kasi ang gulo-gulo ginugulo ako eh. So, update ulit tayo sa sa channel ni Rian. Si Rian po ay mahigit ng nasa may 1,068
1,068 na po yung kanyang subscriber at ang kanyang watch hour po ay nasa 2,792. Yan, nadagdagan. Kahapon po 777 eh. So, nadagdagan po ng 792 na po. Malapit na po siya maging 2,800. So, continuous niya lang po yung panunod ng mga videos ni Rian at nang ma-monetize na po ang channel ni Rian. So, hopefully, bago matapos ang buwan ng February, ma-monetize na po siya. And then, supportan nyo rin po mga manay ang channel ng aking si Uday2524. Hindi pa nadadagdagan yung kanyang subscriber count. 513 pa rin siya nga sa ngayon. Sana makagraduate na siya man lang sa, sa 600. Yan. Subscribe po tayo sa channel ni Uday2524. Yan. Maraming salamat po. At muli po, ito po si Hil at ito ang Hilbal Channel. Nagsasabi maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa aking channel. Thank you po sa inyong sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber. Sa lahat po ng mga OFW, sa lahat po ng mga kababayan, mga Pilipino natin nasa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar ng mundo. Gusto ko kayo sa lahat dyan at maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa channel ni Hilbal. Muli po, ito po si Hilbal nagsasabi na naway pagpalain ng bawat isa sa atin. Bigyan ng kalakasan ng isang bawat isa sa atin at ingatan ng bawat isa sa atin. Iligtas na po mga kapahamakan at bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos. Yan. Ayun po tayo. Paalam ka na. Bye-bye. Sabi mo, bye-bye. Dali. Bye-bye. Bye-bye.